guys, nandito na tayo sa trabaho. Kaya, um, pauwi na tong papaltang kong gwardiya. Yan, yung guard ko. Ayos so na taga Iloilo -ilo dyan. Uh, yung mga taga Igbaras dyan, Iloilo, -ilo, yan o. No? kababayan nyo yan o. No? Kung may, ano, you know, comment lang kamo, mo, Mr. Yana ita. Sige, uwi na, na. Uwi na yan guys. Kaya, bye bye. Hey, what's up mga kabady and welcome to my channel. Kung ikaw ay bago sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe. At i-click ang notification bell para ikaw ay updated sa ating mga videos. Yes mga kabady, uh, natapos na natin yung na-discuss yung Code of Conduct, 11 GOs, Rules and Functions ng Security Guards, uh, Cardinal Rules of Gun Safety, 10 Commandments of Gun Safety. At this time guys, umpisa naman natin i-discuss itong Code of Ethics. Kaya tara, samahan niyo ako. Yan. May isang tanong dito guys. Why is it that security guard have the code of ethics? And this is the answer dito sa tanong na 'to. Umpisa na nating uh, talakayin ang code of ethics. Code of ethics number one. As a security guard, his fundamental duty is to serve the interests or mission of his agency in compliance with the contract entered into with the client or customer. of the agency he is supposed to serve yeah. could ethics number two he should be honest in thoughts and deeds both his uh, personal and official situations obeying the law of the land and regulations prescribed by his agency and those established by the company he is supposed to protect yeah, and guys could it be ethics number four he shall act at all times with decorum and shall not permit personal feelings, prejudices and undue friendship uh, to influence his actuations while in performance of his official functions. Ito yun guys yung pinagbabawal na ano na makipagrelasyon or makipagkaibigan na um, malalim sa mga empleyado yung masyadong pala na dapat ay bilang isang security guard, alam mo dapat yung limit mo. Limit mo na, oo, trabaho to trabaho. Pero dapat pagdating sa labas, ay iba na dapat yun. Hindi mo dapat isama yung trabaho mo at saka feelings mo. Kasi magkakaroon ka talaga ng uh, problema just in case. Kailangan, um, pag nagkataon at nagkaroon ka ng karelasyon doon, at malaman ng company, isa sa inyo matatanggal or baka both sa inyo magtatanggal pa. Kaya, ingat-ingat kabadi. Number five. Code number five. He shall not compromise with the criminals and other low lawless elements to the prejudice of the customer or client and shall assist the government in its relint, relentless drive against lawless in other form of criminality. Ay. kaya hindi dapat tayo makikipagkutsabahan sa mga ano, sa mga kriminal, yan, yung mga magnanakaw, yan, yung mga gumagawa ng hindi magan uh, labag sa batas. Kaya, Code of Ethics number 6. He shall carry out of his assigned duties as required by law To The best of his ability and shall safeguard the life and property of the establishment he is assigned to. Yeah, Code of ethics number seven he shall wear his uniform, badges, patches, and insignia properly as a symbol of public trust and confidence, as an honest and trustworthy security guard and private detectives. Yeah. Code of ethics number eight he shall keep. His alliance first from the government, to the government, then to the agency where he is employed, and to the establishment he is assigned to serve with loyalty and utmost dedication. Number nine, he shall uh, he shall diligently and progressively familiarize himself with the rules and regulations laid by the his security agency and those of the customers or client and guys serve with loyalty and utmost dedication number 9 he shall be uh, he shall diligently and progressively familiarize himself with the rules and regulations laid by the his security agency and those of the customers or client and guys code of ethics number 10 he shall at all times be courteous Respectful, and salute his superior officers, government officials, and officers of the establishment where he assigned or the company he is supposed to serve. And guys, number eleven, he shall report for duty always in proper uniform, and neat in his appearance. And number twelve, codewidget number twelve, he shall learn. and heart and strictly observe the law and regulations governing the use of firearms. Yan kabadi natapos natin ang code of ethics, code of conduct and 11 year -old olders orders. Tapos na rin natin. So, mga kabadi, um, sa susunod natin mga videos ay pag-uusapan na natin yung um, paglalagbok. Kung paano maglagbok, kung ano yung mga laman ng lagbok, kung sino yung allowed or authorized na oh, magbukas ng logbook. Kaya, siya ta din nga pala kay S.J. Celso Fantilio Jr. na ka kasama natin dito sa trabaho. S.J. Jake Ganaban ng Pasay City. Thank you nga pala kay Pinay Rancher. Tapos, guys, kung meron kayong gustong itanong, i-comment down below lang. Meron kayong gustong gawin ko. Tulad ng mukbang, yan. Tulad ng pamamasyal, yan. Kahit dito lang sa around Baguio lang muna kasi hindi pa tayo allowed na lumabas ng Baguio. So, yun. kaya huwag kakalimutan guys, comment down below. Tapos kung gusto nyo magpa-shout out sa susunod na mga videos, isama nyo na rin sa comment down below. Hanggang sa muli, huwag kakalimutan Kung ikaw ay hindi ka pa nakapag-subscribe I-subscribe mo na ang aking channel At i-click mo na yung notification bell mo Para ikaw ay updated sa susunod nating mga videos Kaya hanggang sa muli Paalam!